Hello friends, this is Eden from Eden's Kitchen. Today I will be cooking sweet and spicy tofu. Here are the ingredients. 400 grams of tofu, 1 chop of onion, half a cup of water, 2 tablespoons of olive oil, 1 teaspoon of sesame oil, 1 stalk of spring onion slice, 2 tablespoons of soy sauce, half a teaspoon of sesame seeds, 1 teaspoon of grated ginger, 1 red fresh chili slice, 1 tablespoon of sugar, half a teaspoon of chili flakes, 2 tablespoons of oyster sauce, 2 cloves of chopped garlic. Don't forget, salt and black pepper to taste. Okay, let's start. Okay, first, let's put the 2 tablespoons of olive oil. Make sure dry yung tofu para i-pan-fry natin itong ating tofu para hindi mag-drizzle itong ating oil. I-pan-fry lang natin hanggang maging golden brown siya. Dapat po kapag nagpiprito tayo ng tofu, yung oil hindi dapat masyadong mainit. Otherwise kaagad masusunog ang tofu. At yung kapag bumili po kayo ng tofu, make sure firm po yung tofu, no? Hindi yung malambot kasi mahirap siyang i-fry at saka iluto kapag malambot na malambot yung tofu. Kaya dapat ang bibilhin ninyo yung firm. Tingnan po natin. Napaka-healthy po ng iluluto natin ngayon. Alam niyo po ba, ang tofu, marami siyang health benefits na binibigay sa atin, sa ating katawan. Excellent po siya sa source of amino acids, iron, calcium. At maganda nun, mura pa. Hindi siya mahal. Kaya lang, kapag magluto po kayo ng tofu, dapat yung mayroon siyang sauce, no? Kasi walang lasa talaga yung tofu. Matagal ko na po talagang gusto magluto nito. 2 weeks ago pa. Kaso wala akong panahon. At least golden brown dapat yung both sides. Ang bawat slice po nito is siguro mga 1/2 inch ang kanyang thickness. Sa atin po, 'di ba, napakahilig ng mga mga kababayan natin na pag nagluluto sila ng tofu, yung maliliit na slices, tapos magagayat lang sila ng siling labuyo, calamansi, no? Calamansi juice, yung thinly sliced na yung red onion. Naku, Di ba masarap yun?
Lagi ko pong ino-order yon noon nung nasa Pinas ako sa Chowking. Okay, siguro okay na to. Konti pa. Para medyo crispy ng konti. Imagine kung hindi ko po tinry ito. Naku, magtatalamsikan dito sa kusina. Ayaw na ayaw ko pa naman po yung naglilinis. And then, ayan. Alisin na natin dito. Lagay natin sa ating paper towel. Tingnan po natin ang oil kung, ayan, okay lang po yung oil. Yung kanyang dami, no? Okay, isote na po natin itong ating garlic. Ginger. Bango ng ginger. Onions. Masarap po talaga dito sa dish na to. Maraming onions. Tsaka dapat siya, golden brown. Naku, Diyos ko, ang bango ng ginger. Palagay ko kahit sa kabilang daan, maamoy nila to. Yan. Ihalo-halo nyo lang kung ganito para mag-balance yung kanyang pagkakaluto. Pagkaka-fry. Mahirap pa namang alisin tong amoy na to sa loob ng bahay. Okay, ngayon nagiging translucent na yung ating onion. Okay, i-low fire po natin siya kasi i-add na natin itong ating mga other ingredients like soy sauce, oyster sauce, para hindi matuyo, sugar, chili flakes, yung ating half cup of water. Yan. Okay. And then pwede na din yung ibalik sa normal na heat ang inyong cooker. I-stir nyo lang ng ganito para mag-combine yung lasa. Stir frequently for about 5 minutes hanggang mag-reduce ng konti itong sauce.
hindi naman yung thickens masyado, no? I-reduce lang natin. Tsaka para mag-combine lahat yung ingredients. Ang nilagay ko po dito, half a teaspoon of chili flakes lang. Kasi, naglalagay ako ng ng fresh red chili. Ito. Depende po sa inyo kung gusto nyo talaga yung yung maanghang, no? Okay, now we can put the tofu. Habang nagtitikan yung yung sauce niya. Ako po kasi I love sweet and spicy food. Lagi akong mayroong mga sili. Yan. I-flip natin ng isang beses. Yan. Wait for about 3 minutes. Wag na ninyong takpan, no? Kasi sandali lang naman ito. Okay, I wanna taste it. Baka kasi kulang ng sugar. Ay, Diyos ko, napakasarap niya. Ay! Sus Mariosep. Ang hanghang! Sus Mariosep. Dapat nakaready na yung ating rice nito. Gustong gusto ko po talaga yung tofu. Tamang-tama lang po yung kanyang tamis, yung hanghang. Kung gusto po ninyo ng mas mahanghang, dagdagan nyo po yung yung sili at saka yung chili flakes. Pero para sa akin po, okay lang po itong hanghang na to. Okay. Luto na po siya. At ililipat na natin sa isang serving plate. At pwede na natin i-serve. Of course, with rice. Sana po nag-enjoy kayo. Thank you so much. And see you next time. Happy cooking!